and welcome back mga amigas. At today, lulutuin natin yung pinakahinihintay ng lahat na pork binagoongan! Char! Alright, so let's start with the ingredients. Guys, first, maybe you are wondering why ang dami niya. This is 2 kilos ng pork. This is mainly because mag-share po tayo sa mga lolas ng kids. So, that explains why ang dami niya. Okay, so this is 2 kilos pork. Na-chop na po siya ng medyo bite size. Tapos, itong eggplants natin, 6 siyang medium-sized eggplants. Tapos, 2 onions, 1 head ng garlic, 5 medium-sized tomatoes, yung hinog po, 2 cups of cooked na bagoong. So, it's up to you kung cook na yung bibili nyo. But I would suggest yung cook na para bawas sa time sa cooking. 2 cups po siya for 2 kilos. 2 beef cubes. Why beef cubes? Para mas malasa. Ayun. So, if you are gonna cook ng mas less than 2 kilos, like 1 kilo or 1/2, adjust na lang po natin yung ingredients. So, there you go. And of course, paminta na nakabili na kami ng ground. Ayun. Let's start cooking the eggplants. Guys, here are the eggplants. Tingnan nyo naman, they are nicely cooked. Now, kung saan tayo nag-fry ng eggplants, pwede rin natin gamitin yung oil sa pag-saute ng other ingredients. So, ito na. Pork in. And then, maglalagay tayo ng pepper. Guys, be generous with your pepper, especially sa mga meat. Ng lasa, ng aroma, and everything. So, haluin lang natin yan. And then, let's wait for it na mag-brown. Saka natin siya lagyan ng tubig. For now, tatakpan muna natin siya. Okay? Let's be back later. A few moments later. Alright, so after 10 minutes, ayan na siya. Medyo brown. Guys, wala pang tubig to. Yung water na nakikita niyo dyan is parang galing sa juice ng pork, especially galing siya sa ref. So let's add water. Yung water natin, para to sa pag-simmer. So, ayan, nakita nyo naman ang dami niya. Kasi, remember na 2 kilos to. So, matagal. I would simmer this for 30 to 45 minutes. Tapos, saka ko siya babalikan. Kasi, depende naman yan kung gaano nyo ka gaano kalambot yung gusto nyo dun sa pork nyo. Ako, I would want this to be perfectly
tender na malambot talaga. So, let's simmer this for 45 minutes. Alright guys, so after 45 minutes, eto na siya. And I think sobrang lambot niya na. Guys, by the way, tip lang sa paglalagay ng water para mag-simmer. Pwede nyo siyang ontian sa umpisa kasi madali namang mag-add. So, i-add na natin ang 2 cups ng cooked bagoong. By the way guys, wala nang asin to, sugar or anything because yung flavor niya dapat galing na doon sa beef cubes, and yung gamit kong cook na bagoong ay medyo manamis-namis at maalat. So, maraming bagoong para sa 2 kilos na pork. So, hahaluin lang natin siya and mag-o-oil din siya in a few from the bagoong. So, ayan, sobrang lambot niya. And then, maya-maya lang i-add na natin yung eggplants natin. Alright, so after about 2 minutes of cooking, ayan na po, kumalat natin ang oil na yung ating binagoongan. So guys, ito na to, luto na siya. Tatakpan na lang natin ng mga 1 to 2 minutes before serving, and it should be good. Okay. So guys, ready na ba yung mga rice nyo? Dahil ito na siya, pork binagoongan.